matagal din ako hindi nakagawa ng video. Nakadalila ng eto. Yan, nag-change lang ako ng isang araw. Naputol tong drain plug. Napalitan ko na naman siya, kaya lang ito yung nangyari. Kaya lang, tumatagas nga. Nakita na kanina. Kasi itong nabili kong Drainplug, wala siyang kasamang Oring. So kinabit ko yung luma. Yung luma, flat na siya. So ngayon, nakabili ako ng Oring. Ito. So medyo mahirap siyang hanapin. Pero may kaparehas siya. Ito, kaparehas niya. Pang XRM yung tappet cap or yung cover ng tappet ng XRM. Ito yung kadalasang napuputol talaga sa Mio kasi manipis. 14mm yung size nito. Tsaka huwag kayong magde-drain dito kapag ka mainit pa yung yung makina. Dito na lang kayo mag-drain. Yan. Dalawa kasi yung drain plug ng Mio.
muna natin itong cup. Dito tayo magsasali na lang. Yan. Yan, problema. Paano kung wala ka pansalin? O yung imbudo na panlagay ko? Mahirap naman itong yung dyan. So, gagawa tayo. Ganito po yun. Pwede kayong lumapit ng papel. Ikot ko na ganyan. Ganyan, okay na yan. Basta kakasal ko doon sa pinaka-lagayan ng tango. So, yan. Ganyan bali magiging ito. Yan. So, sige, malihan na natin. So, pala gamit ko lang is PTT High Speed. Mabango siya. Naka 180 pesos lang. Ayan, sorry na po lang. Ayan, di ba? Hindi na butas yung papel. Ayan, kung wala kayong imbudo, ito magandang pansalin. Gagawin nyo lang. Ayun. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!